Hello mga Palalabs! Ngayon po ay gagawa tayo ng 5 ingredients only na brownies na pwedeng lutuin sa ating mga kawali. Napakasimple pero chewy and gooey ang ating gagawin na brownies ngayon. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong Mommy Loves sa paggawa nito. Ang ating pong recipe ngayon ay mangangailangan ng 1 bar or 225 grams ng butter or margarine. Mga Palalabs, ang gamit ko po ngayon ay HICAPS Buttercream. Bukod sa nag-complement na po ang lasa nito sa ating brownies, ay napaka-affordable pa. Mabibili nyo lang po ito ng 43 pesos. Pero kapag ginamit nyo po yung ating coupon code na MommyLove07, makakaless pa po kayo ng 5% sa mga product na inyong mabibili. Ito po ay available sa link na ilalagay ko rin po sa ating description box. Ang gagamitin nga po pala nating butter or margarine ay dapat po softened. Hindi po ito tunaw at hindi naman po matigas. Tama lang po na ito ay spreadable. Then, dagdagan po natin ito ng 1/8 cup or 26 grams ng white sugar. At ng 3 pirasong itlog kung large to XL size. Gawin nyo naman pong 4 na piraso kung small to medium size. Katulad po ng laging ibinibilin sa inyo ng inyong Mommy Loves, huwag nyo pong diretsyong basagin ang itlog sa ating mixture nang sa ganon kapag may sira po ang itlog, hindi po madadamay ang iba po nating ingredients. Simple lang po ang proseso, i-mix lang po natin ang ating mga ingredients. Then, maghalo po tayo rito ng 1/2 cup or 100 ml ng water. Then, ihahalo na po natin ang kukumpleto sa ating napakasarap na brownies na gagawin, ang ating 1 kilo ng HICAPS Insta Bake Premix na brownie mix. Mga Palalabs, hindi po ako magpo-promote ng isang kumpanya o ng mga produkto dahil lang po makakatanggap ako ng benefits. Nag-compromise po kami na ipopromote ko lang yung kanilang produkto kung sakaling nasubukan ko na po ito at nagustuhan ko. At mga Palalabs, alam niyo po bang pumayag sila? Bakit? Dahil sure sila na ang kanilang produkto po ay talaga naman pong high quality, masarap, affordable at talaga naman pong magugustuhan ng inyong Mommy Loves. May list po sila ng ingredients sa kanilang packaging, pero mga Palalabs, binawasan ko lang po sa 1/8 cup ang ating asukal para na po sa 1 kilo nitong ating premix na brownie mix. Dahil 2 beses ko na po itong niluto. Yung una po ay masarap naman pero medyo natamisan ng ating mga masususing tagapanlasa, kaya nilesen ko po ito sa 1/8 cup. Then, make sure lang po na well combine na ang ating mga ingredients. Mga Palalabs, heto pong ating brownie mix ay available po sa link na nakalagay po sa ating description box. At makakalesa po kayo ng 5% kapag ginamit nyo po yung ating code na MommyLove07. Hindi pa man po naluluto ang ating brownies ay napakabango na po nito. Ang amoy nga po pala ng ating HICAPS na brownie mix ay kasing bango ng mga chocolate drink na nabibili natin, kaya sure na sure po na amoy pa lang magugustuhan na ito ng mga kids. At isa po sa napaka-importanteng makita nyo sa bawat mixture na ating ginagawa ay ang consistency nito. Medyo malapot po dapat ang ating mixture. Then dito po ay gumamit ako ng 5 by 9 by 1 inches na pan. Nilagyan ko lang po ito ng parchment paper at ginrease ko pong mabuti ng ating HICAPS Buttercream. Mga Palalabs, dapat po ito ay well grease ha, nang sa ganon hindi po kayo mahirapan sa pag-unmold ng ating brownies kapag ito po ay naluto. Ang atin pong mixture ay tumitimbang po ng 1,500 grams, kaya bawat pan, ito po ay may 500 grams ng ating mixture. Then, i-flatten lang po natin ang pinakaibabaw nito. Then, i-preheat po natin ng 10 minuto ang ating magic kawali nang naka-high heat ng 10 minuto. Then, kung wala po kayo nung pinaka-wire rack or patungan, pwede naman pong improvise uli. Gumamit po tayo ng ating mga lianera. After 10 minutes, iset po natin ang lakas ng apoy sa medium heat. Kung mas malaki ang inyong kawali or kung ito po ay kawa, pwede po kayong maglagay or magluto rito ng mas malaki rin.
Kung lulutuin naman po natin ito gamit ang oven, i-preheat po natin ang ating oven ng 170 degrees Celsius. Then, i-bake or lulutuin po natin ito ng 45 minutes. At mga palalabs, dahil medyo tumatanda na talaga ang inyong mommy loves, nagiging sobrang makakalimutin na, nakalimutan ko pong lagyan ng toppings kanina, kaya po hinabol ko na lang po. Okay lang naman po yan mga palalabs, hindi naman po naapektuhan yung pinaka-outcome ng ating brownies. After 33 minutes, ay mag-toothpick test na po tayo doon sa ating brownies na niluto po natin sa ating Magic Kawali. Kapag ang toothpick po ay hindi nabasa or kung may makita man kayo pero ito ay crumbs na, meaning luto na po ito. Pero kung basa pa po talaga, mag-add pa po kayo ng 5 to 10 minutes. Then, after 45 minutes naman po, mag-toothpick test na rin po tayo sa ating brownies na niluto naman po natin sa ating oven. At ganun rin po, kapag malinis na po ang toothpick at hindi na po ito basa, crumbs na lang po ang inyong nakikita, meaning luto na rin po ang ating mga brownies. Ilabas na po natin ito sa ating oven at hayaan po natin ito hanggang sa ito po ay tuluyan ng lumamig. Mga palalab, sa paggawa ko po ng ating brownies, ang ginagawa ko po ay hinahayaan ko po itong tuluyang lumamig. Then kapag ito po ay malamig na, inilalagay ko po muna ito sa ating ref ng 30 minutes up to 1 hour bago ko po ito hiwain. After 1 hour sa ating ref ang ating brownies, ito po ay atin nang i-slice. Sa pag-slice po sa ating brownies, depende na po ito sa inyo kung gaano kalalaki ha. At tingnan nyo mga palalabs, dahil gumamit po tayo ng parchment paper at ito po ay well greased, hindi po tayo mahihirapan sa pag-unmold ng ating brownies. Then ako po, ikakat ko po ito ng 12 pieces dahil sa bawat mixture po ng ating brownies ay nakakagawa po ako ng 36 slices. Ito naman po yung ating niluto sa ating Magic Kawali. Wala pong difference kung titingnan nyo mga palalabs. Kahit wala po tayong oven, pwede po tayong magluto ng ating masarap na brownies. Then, bawat brownie slices po natin ay inilalagay ko po ito sa 3 ounce na paper liner or cupcake liner. Kasya rin po ang ating 1 kilo na mixture sa pan na 10 by 14 by 1.5 inch. Niluto ko lang din po ito sa ating oven ng 45 minutes at pwede rin po itong lutuin sa ating mga Magic Kawali or sa ating improvised oven kung medyo malaki po ang ating kawa na gagamitin. Then, kung wala po tayong cooling rack, pwede naman po nating ipatong sa ibabaw ng ating mga kalan yung ating pan nang sa ganon tuluyan po itong lumamig. Ang importante lang naman po ay madaanan lang din po ng hangin yung pinakailalim ng ating pan para tuluyan na po talaga itong mag-cool down. Then, same lang po sa ating maliliit na pan na ginamit kanina. Dito po sa pan na ito, 36 slices din po ng brownies ang ating nagawa. Gamit lang din po uli ang ating mga paper or cupcake liner. Ilalagay po natin ang bawat slice ng ating mga brownies. And charan! Heto na po mga palalabs, ang ating 5 ingredients only na napaka-chewy and gooey na brownies. Heto po mga palalabs, yung ating niluto sa ating Magic Kawali or sa ating improvised oven. Same na same ang lasa at ang texture mga palalabs ay halos walang pagkakaiba sa niluto po natin sa ating oven. Heto naman po yung ating niluto sa ating oven. Parehong-pareho po na napakasarap. By the way po mga palalabs, sa mga toppings po na ating gagamitin ay depende na po sa ating choices. Pwede rin po tayong maglagay ng mga sprinkles na iba't ibang kulay para mas matuwa po ang ating mga chikiting. Sa pagbebenta naman po nito, pwede po natin itong ibenta ng paisa-isa. Ilagay lang po natin ito sa isang clear na plastic or ng mga box ng mas maramihan na katulad po nito. Meron pong maliliit na kasya ang 6 na piraso. Heto po ay medyo malaki, kasya po ang 15 pieces.
Then, pwede po natin itong lagyan ng mga ready-to-use na sticker or ng pangalan mismo ng ating negosyo. Much better po lagyan na rin po natin ito ng contact number nang sa ganon, madali po tayong ma-reach out ng mga susunod na bibili. Ang atin pong packaging mga Palalabs ay hindi ko na po isinama sa ating full costing. Gawin nyo na lang po, presyohan nyo po ng per piece kung ilang piraso ang mailalagay ninyo. Then, idagdag nyo po yung packaging na inyong gagamitin. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business. Come on, let's go, you can feel my home. For the recipes of my very own. May it be for your business and family. Cooking made easy, mix and cook and family. Cooking made easy, mix and cook.